Hello and welcome back. You're with Kisang on Extra Mile, where we will experience new and great things together, explore with our creative minds, and extend help by providing remedies to our home and family concerns. Sa isang makabuluhang pagsasama at good day sa mga ninongs at ninangs, titos at titas. Kamusta guys? May naniningil na ba? May pambigay na ba tayo? At ang isang malaking tanong, may budget na ba tayo? So yun yung mga tanong na talaga namang issue nowadays na tatalakayin natin sa ating vlog. At dahil ako nga ay pro-saving na walang savings, mahilig talaga akong maghanap ng mga cheaper items na swak din naman ang quality. Kaya for this vlog, I did a challenge for myself, and that challenge is buying presents in super budget. So, tayo nga ngayon ay napapalibutan na ng mga gifts na napamili na natin. And by the way guys, ito na talaga yung best self ko ngayon kasi nga super busy. Charot. Celebrity. Well anyway, unang tanong, magkano ba ang budget na nilaan ko for this challenge? And the answer is... Dalawa siya. So, isang libo. Yan, 1,000. So, I tried my best to fit everything into that budget at feeling ko naman ay na-achieve ko siya. At pangalawang tanong, nasaan na ang listahan? So, ang listahan ay, ayan. Ayan ang listahan ko. Nababasa niyo ba ang mga letters? But anyway, if you can just take a look at that, that's a list of more than 20 kids that you have to give gifts to. I believe it's really very important for you to have a list with you. Kasi kahit nasabihin mo na, oh, hindi mo makalimutan, I'm familiar with that, I'm familiar with all the things that I'm gonna buy, still something could come into the way, tapos makalimutan mo. So, you know, it's better to secure a list for yourself. Okay, pangatlong tanong. Paano ko ginawa? Bata, paano ka ginawa? So, ito, mahaba-habang usapan to, kaya sit back and relax, and let's discuss paano ko nga ba ginawa. So, of course, yung perang ito ay malaki na for siguro, or pwede na to siguro for just a couple of kids, like siguro 1, 2, 3, 4, or 5 kids. Pero if you are to fit it into like, come on, more than 20 kids, that's really a challenge, right? At doon naman sa mga kids na pagbibigyan ko nito, intindihin nyo na si tita at si ninang kasi nga may challenge akong ginawa. So, alam kong pwede nyo namang intindihin. Bawi na lang tayo next year, okay? Pero for sure naman, hindi kayo magsisisi sa ibibigay ko sa inyo kasi nga may sense din. Okay? For this question, meron akong 3 steps na ginawa, and the first step is to scout for the cheapest items. Na ito, I actually got the chance to do this for 1 whole day. So, hindi ako muna namili. I tried to did a survey into the different malls. Actually, the low-key malls siya. Hindi yun talaga mga super malls. Kasi, for me, sa super malls, maraming yung sale. Pero, hindi pa rin ako convinced. So, doon ako sa mga low-key na mga malls.
It doesn't mean that they all have low-key items. They have good quality items as well. Just that they offer cheaper costs. So, of course, hindi ko isa-suggest na gawin nyo yung ginawa ko. Nagawa ko lang siya talaga kasi nagka-chance ako na gawin siya for one full day. Or if you can't do it, then you can just ask somebody who knows these malls that are offering low prices. Or, kung may alam ka naman, go ka na doon. Tapos, isang malaking tip na kahit nasa low-key malls ka na super na nagawa ko siya last time, load those mga nakahanger na mga items. May mga boxes, di ba? Or basta may mga sa ilalim ng mga lamesa or anything. Super talaga ako naghalongkat. Pero hindi nga, may nakita ako na nasa boxes lang siya sa ilalim ng mga nakahanger na items. At nandun pala yung may mga super na mura talaga na mga ilang pesos lang siya. Tapos, siguro yung actual price niya is mga hundreds din. At yung second step naman ay you have to decide what to buy. So, yun nga, sabi ko kanina, while naglilibot-libot na ako, I was already planning kung ano yung best na bibilhin ko that would fit into my budget. Tapos, best din dun sa mga kids na pagbibigyan natin ng gifts. Tapos, yung third step, yun ay bye! Itong step na ito ay isa sa mga pinaka-importanting step kasi nga dito ka na maglalabas ng natulong. Tapos, dito ka talaga mag-challenge. Kasi kahit nga may plano ka na, may makikita ka pa rin dyan. Kahit nga nakapila ka na sa cashier, may makikita ka pang something interesting for the kids. But one golden rule here is to remain focused and to stick to the plan. Now, talking about the gift items that I bought, papakita ko sa inyo yung overview ng mga napamili nating items. Here it is. At meron akong top secret para sa labanang ito. Secret! Pero hindi nga, yun yung pagkakaroon nga natin ng gift enhancers. We have one obvious gift enhancers which are yung mga chichirya nga na ilalagay natin together with the specific items for these kids para may dating at matakam din naman sila when they receive the gifts. Tapos yung second gift enhancer na hindi siya talaga obvious is yung mag-DIY ka from those items na nabili mo to improve yung itsura ng mga items. And one very good example are these hair clips. So, mura sila, pero ang ginawa ko, I turned them into somewhat like these. Diba? Bongga lang. Anyway, I'll go ahead and run some of the pictures of these clips, mga designs na nagawa natin. Tapos, meron tayong separate video kung paano tayo nag-DIY ng mga clips. So, watch out for that. At hindi sa pagtitipid matatapos ang vlog na ito dahil isi-share ko rin sa inyo kung paano ko dinil yung pag-wrap ng mga gifts natin. Nga, meron tayong paandar na tatawagin nating mga regalong ladlad. Bakit nga ba ladlad? So ito, papakita ko. Tadin! Tadin! Tapos ano yun? Yan! Diba? Cute lang talaga sila. If you will just take a look at it, alam nyo, na-realize ko, hindi talaga bago. Kasi na-realize ko nakita ko pala sila sa mga malls, lalo na sa mga groceries. Pero yun na nga, hindi ko ito kinopya sa kanila. Basta naisipan kong ganito, gumawa ng mga figures na nagsisymbolize ng holiday season. Tapos, it will be something entertaining for the kids when they see this. First, where that would come up into their mouths is going to be wow. And of course, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung mga regalong ladlad. So, watch and learn.
pagod na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe to our channel, Kisang an Extra Mile. Just click on that subscribe button and click on that notification bell so you'll get notified every time we have new uploads. Tapos, yun na nga, paki-like yung video na ito, paki-share yung video na ito, at paki-comment na rin below any comment that you would like to tell me para mas mag-enjoy pa tayo sa mga future vlogs natin. So, thank you so much for today. Happy holidays!